ang sarap nga, Noy. Sarap niyan. Sa tiyaga ka talaga, ano. Okay lang yung boyfriend mo, hindi nagrereklamo. Pag meron kang ano, no, mabait. Sabi ko, this is the last time of my life that I'm not going to do this. Kasi hindi ko na yung ginawa. Pero si JP, nung nakita kami ni JP, galante din yan eh. Kumain kami sa restaurant. Tapos sabi niya, halika, ano kami sa rin yan, pagawin mo ako. Nag-craving ako ng chocolate ngayon. Tapos pumunta kami sa Minidas, may nakita ko siyang sabi ko, I like shoes. Kasi yung form ng shoes, binili niya. Tapos sa loob ng shoes, puro mga small na chocolate. Tapos, yun, binili niya. Dinala ko yun sa boyfriend ko. Sabi niya, where did you get this? Hindi ko sinabi na nagpipagpil. Kasi bala ko na lang hiwalayan si sabi yung maliit na boyfriend. Nagkadit ka ba ngayon? Nagkadit ka ngayon? Okay na. Siguro kumain na to. Parang mainit, lumiliit ang kain ko. Bakit? No, ano ang kain ko ngayon? Tuloy. Asam ka ba? Ha? Asam. Hindi. Ano yan? Suyuki. Ang bilis kumain nila. Wala. Nakatubo ako ngayon. Dami ang kinakain ngayon. Dali na. Bahala na. Bahala na si Batman. Hindi ka ang tamoy. Kain ka lang. Tapos ngayon, yung gitig set mo, pinaplos mo na. Yung ano mo, yung sa internet, pinaplos mo na. Meron nga Pilipina, nag-iwala sila. Dumaan, kiniklik niya yung, pero hindi siya nag-message sa akin. Kiniklik niya yung ano ko, yung account ko. Oh. Anong tapos? Hindi naman siya nag-message sa akin. Tapos sabi ko, maluto ko ah. Pero that time hindi pa sila nagbalikan. Sino nag-ano sa inang nag-message sa'yo? Yung asawa ng Pilipina. Yan! Yun. Dalawa yan ha? Hindi yan. Yung isa yung kakilala ko si Ani. Si Ani, taga-bili rin. Si Ani. Ani? Oo. Kilala mo yata. Alo, umusin ko itong kanin. Si Ani. Binkoy. Kilala mo ba? Kaibigan nila nito. Ay, oo, nakikita ko sa Facebook. Oo. Wala yun sila. Hindi. Noong hindi pa sila magkaano. Nagkaano kami kasi nagka-chat kami kung tingnan ng boyfriend niya. Kaya hindi ko type. Gusto niya na ang makipag-tag ko. Hindi ko type. Pero ano, wala pa sila. Hindi pa. Hindi ko type. Na-ask ako eh. Saan mo nakita yan? Sabado ako. Parang sabado. Ay, nagkakaroon ng lalaki. Kaya nga din niya nakita eh. Pero nagbabado ko si Ani. Nakikita ko yun sa ano sa Facebook. May anak ba yan sila? Wala kasi bago lang. Dapat ko. Hindi ko kasi typing. Hindi ko alam. Wala dito pa. Parang baguhin siya parang baguhin. Pero pag nagsushort siya, parang okay naman. Yung ito rin sa akin, hindi rin naman. Pero may something kasi ito eh. Nagustuhan ko sa kanya yung face niya.
Ate, pulis ako na pala. Napupulit pati yung ex kong boyfriend. I tell your boyfriend, I know, he's a police. Yes, he's a police. Behave na mo. Hindi, wala po yung ex ko. Punta kami noon. Kasi bala ko talaga siya mula yan. Kasi hinahak niya yung Facebook ko eh. Hinahak niya. Doon ako nagtampo at saka hindi lang yun. Kasi nagkakalit siya sa office. Kung lumalabas kami, hindi nag-open ng wallet. Hindi nag-open ng wallet. Sabi ko, Itong ba ang sumaba? Bago-bago pa lang kami. Ilan pa lang yan. Bago-bago binili niya ako ng parking sa Pagkentro. Binili niya akong parking Joe. Tapos, after no, tapos nang binila niya ako na lahat dyan sa Diamond. Yan yung ikaw sa kanin. Diamond na binili niya. ito, bilibin mo ng dito. Tapos, binili niya ako ng maleta. Ano na? Ano, pinili? Ako pinagkinain niya. Pero ito lang. Na ano ko pag di natin naubos yan, pwede yung galing. Paano lang magdala? Hindi nga, bawal nga. Natin. Bawal nga magdala sa amin ng kanin ng ano eh. Ang dami na, no? Hindi eh, ilagay mo sa freezer. Pwede kang magdala ng kanin sa kanin. Sa'yo na lang yan eh, marami. Ang dami eh, bigat ka pa din. Hindi talaga pwede. Magdala. Saka si Dayna. Ay, wala. Pupunta pa ako sa dahil. Hindi yan tumataba ano. Magdala na Wala na. Ito, kalahati kainin mo na yun. Kalahati na ganito. Baka lang sa'yo. ano kasi, hati na ng kagata. Pero, gusto ko naman yung tubig na yan. Kailangan ko naman. September punta kasi kami ng cheque. Sabi Ha? niya. September. September kayo, anong date? Ano, 25. September 24 din ang ano ko eh, ang holiday ko, 2 weeks. Kasi yung Punta sana kami ng Santorini. Kaya sabi sa akin, ang liit pala niyan. So kailangan pag pumunta ka pala doon, hindi ka mag-stay doon kasi ang mahal-mahal kasi nga tourist spots na tourist spots yan. Tapos, mga mahal. So kailangan mag-stay ka ng ibang lugar kung magpunta ka na lang doon mag-visit. So parang nawala ako ng gana. Titingnan ko alin ang ano kasi nawala pa ang yung asawa ko eh, wala pa siya. ginawa ba? Maganda kayo bakasyon nila. Dalawang 8 weeks yan bakasyon nila. Maganda. Maganda ng ano nila. Kami sa August kapag September. Tapos ilang araw kayo dun sa ano? Sa Sikta. Sa place nila. Gawin niyo. 2 linggo. Mga anak din. Kayo lang. Saan kayo aakyat sa mga sa pamilya? Sa pamilya? At hindi kayo mag-hotel? Hindi kasi nagkakaroon. Maganda. Meron siyang ano doon. Makakatipid. Meron siyang bahay ba sa Texas. Kaya doon din siya nakabili din siya din ng lupa. Sa tinutuluyan namin doon. Tapos yun din yun eh. Tapos nakabili siya doon ng 2 lupa. Ah,
bakit mag-for-good siya doon later sa case nila? Eh, sabi sa kanya ng tatay niya rito, ibenta mo na yung lupa mo doon. Nagtatay niya, nandito rin. Oo, nandito. Stepfather na niya yun. Okay. Sabi ng father niya, ibenta na niya yung lupa niya kasi nakabili siya ng dalawa. Mhm. Binibili sa kanya ng 40,000 bawat isang lupa. So, sabi nga ng tatay, Anong 40,000? 40,000 sa pira natin? Euro. Oo, euro. Baka ano yun na, yung isang lupa, dalawa yung nabili niya doon. Eh sabi ng tatay niya, ibenta niya na kasi hindi naman isa nabili lang. Hmm. Dahil dito naman din ang gusto niya nila, dito mga anak mo. Di ba? Hmm. Eh, ang gusto niya, ang hilo na daw, palaki na daw niya yung presyo, kasi tataas pa yan. Oo. Diba? Doon kami sa lugar ng ano, may kamag-anak na doon kami tumutuloy sa kamag-anak niya. Sa subdivision yung lugar na yun. Ganda rin, nakatira na kami ng bahay doon. Ako dati sinabi ko mag-travel ako sa Pilipinas pero nakita ko nung bumali ako. Maganda rin po yung view. Kasi Kahit ako ayoko sa Pinas, inasikaso tayo ng gusto dito. umuwi ako sa Pinas. Sa hospital, pagka nagsakit tayo, walang pinipili. Yung sa atin may pinipili. At saka yung, basta maganda ang health benefits dito. Pag umuwi ako sa Pinas, Parang, sinabi ko noon, oo, ako Pilipinas ka na. Masanay na ako dito. Gusto ko lang yung mag-ako dito. Gusto ko yung Pilipinas. Hindi doon lahat ng fun. Pero, nagkasakit, di ba? pag nagkasakit ka, kawawa ka. Dito kasi maganda ang pakutulong sa'yo eh, kahit foreigner ka eh. Inaasikaso ka ng gusto sa hospital. Sa doon hindi. Kulang. Kaya madali kang matay doon. Tapos, ano ba yung kamag-anak mo, maganda lang kung may pera ka. Kahit nga may pera ka, nakasimangot sa'yo. Oh, Tapos nanay nga, pwede na rin siya uminap na yun, ayaw niya. ayaw na rin niya. Dahil dito na daw. Kasi ako nandito rin yung anak ko. Kahit wala siguro yung anak ko, hindi rin ako. Kasi kinukumpir ko. Yung kung magkasakit nga tayo, mas maganda dito. Saka dito pag natanda ka, magtulo ka, di ba? Mm-hmm. Ay, yung iba, atat na atat, gustong kumira sa Pilipinas. Nanay mo, kahit yung pension na yan, ha? Pwede na siya uminap. Mm. Babae ko. Ayaw na talaga. Sabi niya ayaw na. Bakit ayaw na? Bakit ayaw na? Kasi mahirap na rin sa business natin. Okay. So, pension natin ulit sa rin ng bahay, pension natin na sa wala sa binabayaran. So, ito niya. Nakakapag-extra pa siya. Nagkaroon ka dahil. Siguro yung nanay mo ng bata pa maganda. Kasi maganda pa siya. Kasi maganda pa siya ngayon kahit naikot mo siya. Siguro may dahil yung sick. Patay niya rin sa init niya. Oo, nakita ko sa kanya. Sabi ko nga sana Kasi, di ba? yung mabuti at saka yung wala sa mukha niya. Tatawag nga sana sa iyo, nakalimutan ko. Marami na siya. Siyempre, tanda na lang ng 70. Sige sila ba yan? Pero magsipag din ako. Uy, nandito ka sa ano nila ni ano, ni Grace? Grace Yap? Oo. Ano ba yung Grace niya? Ay, mo kami nakita. Kasi, dumaan yata yun o kiniklik ko yung ano mo, profile mo. Sabi ko, kasi, dumaan yata yun o kiniklik ko yung ano mo, profile mo. Sabi ko, kiniklik ko yung profile mo. Oo, hindi ka na. Yung pagkakala kami pinita ng yung relative sa iba, kapag hindi, okay sa hindi nakalay, so kung ano yung nakalay, yun. Kasi hindi ko ba, talaga talaga, kaya hindi ko, hindi ka nakalay,
Kersen minsan, yung sa kanya, hindi kaya sabihin ka, makakabili ka ng malalaki. Hindi namin naubos. Uy, shock.